So yan po. Good morning. Alas 2:20 oras natin. Yun, magang gumising. Pupunta naman kami doon sa sa laot sa lake. Ang kape muna. Ano po? Antok pa. Gagabi alas 12 na ako natulog kasi nag-edit ako ng vlog. Ayan, gising kagad tayo. Nababang naman yung vlog nating gabi. Kasi na maraming huling isda. Ayan po. Lugasan na talagang masarong pa. Alas 4. Dito na kami. Ram. Kung sa paglayab, udah ada si Rumadi. Tadi main. Ya menahan lah. Kita menahan sabi. Amo tag ko sa gerot wak. Hindi ko nakakalanghap man sir. Ano yan yung pagkatao? Gusto mo na ako mga electric fan. Ngayon mo rasa. Andito na po kami. Nakarating na. Banat ka agad. Paumaga na. Sawangan ni gad to sa nakatidot. Nataba-taba. Buena mano. Buena manos. Amanos. Amanos. Yun. Kuman ka tigman. 4 na peraso. Ayun, yung usapan namin alas 3. Alas 2 dapat gising ka na. Napabalik yung tulog. Nakakaantok yung inihaw. Inihaw na ulam. Kabusog ko. Ako sa nakabusog ko talaga. Nag-food trip kami kagabi. Daming isda. Madalim po, madilim pa. Try natin patayin yung ilaw. Ilaw ng GoPro. Yan o. Madilim. Flashlight. Try ko rin sa pintuan. Ang pinoposisyon. Mga discarding malupit. Yan, mahirap lang dito kung may may sawa. Meron. Dahil sa likod, baka sa likod nakakit na yung sawa.
Pag tanghali talaga yung maraming huli ng isda. Na talaga. Sa Noraw. Mga las. Hindi rin naunaan. Hindi man nabago sa kuha. Sutuan niya, tapirik niya. Hmm? Kids. Yung isa-isa. Lipat. Manggulit niya na araw. Yan. Laki ng isa. Siguro yan na yung asawa nung kahapon. Ayos. Ito yung araw ka. Dami. 6 na piraso. Solid. Kunti lang yung bituin, no? Posisyon. Agko dita, agko tabon-tabon. Tabon-tabon. Sherball. Charan. Mayroon. Pagring gawin, tapiri gading mga to. Sulak. Gading posisyon. Sala po pagkataon ko. Garo sa ito pagkapondo, na ako. Napag-unaan na naman. Naunaan na naman. Ya dapat talaga pag Dapat siguro bantayan. ramrag. Karming migsuroy. Kapag di migsuroy, di mausay. Iba yung posisyon nung yung screen. Wala na sa align. Yung malupit
Marami naman yung huli ng isda. May nangunguha pa. Meron din. May bibihid. Medyo malaki-laki. Malaki-laki na yan. Bibihid. Bakit roda ko na yan ano? Darawon pa na yan. Darawan na. Oo. Prituson. Istingan ko na prituson na ibabad. Parang Masiram. Indian. Yan sa ragsip estimate na. Tapos sa kulong naunaan pa. Yun lang. Yung pati yung nakakulong nadali pa. Wow. Oh, positive na naman. Yun. Wag lang madali yung ano, nakakulong na isda. Kasi may nakakulong na dyan yung nakuha namin kahapon. Mga 10 kilos ata yun. Kada gilid ka na isura magsang ribo 3,000 man ka na gyapon ano. Kunang kuha maraot. Ano dahil report pag kumuha ng isda ini. Pag uminit ngud to sherball. Tatlong piraso pero malaki. Tingin sa likod baka may nakasakay ng sawa. Di ba ito basta-basta lumunod son po parat to. May mga naanod kasi, yung mga sa kawayan, may mga sawa yun. Bawal manan, maglulat to na sir. Hindi nagpara. Sabi ni ko driver na mo sa to ko. Bisaya. Rakop kami sa Adi Highway. Tangin na tong mga ano na to. Alam na punong-puno na tayo, papara. Para pa. Yung nanguhuli. Sabi mo nangangalpog. Limitado. Pero okay na tayo no, nadakulo. Guro. Kanto yan naman na rin ko. Binawugan pati. Tarantaman ko siya nagre-ringgaw. Dito nang iubusan. $4:30 na yan. Pwede. Na orasan.
Yan. Bibihid. Tatlo na yung bibihid. Basta gabi ka sugsug kito. Dawa din ang kuskus ano no. Lutuin natin yan. Prito. Hindi na natin kakaliskisan. Babad sa suka. Yan. Bibihid. Naglilinaw na nga ni sa atin. Tinutundag na gawin na kading anod. Sapon lubog. Luminaw na yung tubig dito. Sapon malabo pa. Mamayang tanghali sigurado to. Ay. Yan, mga maliit din ako kunin. Lumiliwanag na dun banda. Ayan. Yung mga ilaw na yun, yun ang sentrong bato. Ayan o. Bibihid na naman. Ang apat na. Maliwanag ng buwan. Sa pularog ka, din nakaroong na ka. Ayam. Sabi mo nasa kika. Diyan banda yung kulong. Yung may tanda. May tandang plastic. Hindi pa. Mga sa mga pinaglipat. Sadto pa to. Okay. Tamis na naman yan ihawin. Mga pirang kilo na raw. Pwede yan, makalimang kilo pa sana. 5. Pwede na. 5 kilos. Sobra naman. Basta ito gilid, 5 kilo. 10 kilo. Kuhol. Try sa dia. Jadi open. May lagbas. Pararom. Raro. Baliktad. Maliwanag na. Bibihid. Hindi nagpapaawat.
Kukunin na yung kinulong namin kahapon. At sana nandyan pa. Yung net na lang siguro. Yan. Mga buhay pa yan. Hindi man na ako na daw kapag marunong yan. At yun, tapos na kami dito sa area na to. Doon naman kami sa kabila. Yung mga ibang screen naman doon sa kabila. Kasi dalawang area. Tapos na dito. Tawid. Ay! Sasagwan na naman. Tanggalan ko dito, Mon. Bye. Hindi na. Medyo malayo-layo pa yon. Kabila. Ay, nakatawid na kami. May mga tanda naman itong mga ganyan, may mga tanda. Iba naman yung may-ari niyan. Yung sa kanila may mga kulay dilaw, pati yung screen. Sabi na dito yung magandang huli ngayon, mababaw. Dun sa pinanggalingan namin doon pag pag tanghali. Patayin natin yung ilaw, maliwanag na. Yan. Paumaga na. Yan o. Mga lagpas alas 5 na ata ito. Doon yung bato. Ilaw. Sentrong bato. Yung langgam. Hindi umaalis yung langgam, kanina pa yan Pulang pula. Milyon siguro bilang kan. Arin. Dito na. Big head pa. Baby head. Sabsad. Lubsag ay. Ako nakalabsag. Laki. Nasolid. Solido. Yung mga itik. Simple ang tarakali akan talaga. Intensya mo sa ngayon. Sabi mo rakali sa. Ako pa yan malabsag.
Ay, may mga itik dyan, oh. Patayin na natin yung ilaw. Masintensyahan na ding anod. Walang laman. Balintong. Ay, marami. Mm. Yung Wanaldo na sentensya. Sa last ball. Ay, malaki ito eh. Nakachamba pa.
Ayan, pauwi na kami. Umaga na. Nakuha ang isda. Alas 6 na yan.